Lagi gitu tuh. Kalau kayak soy. Patay. Kayak. For today's video, ato mero kilaya, manguamig tangkong. Unsa pa may dugayan ato na to? Ato mga idolo. Halo. Yo sa sige ko Martin. Kunalan na, luya ginoon. Ha? Ano tang lagi? Ay, Hindi mo agad. kabawas ng kunong buwanga ka. Lagi gitu tuh. Kalau kayak soy. Patay. Kayak. Nung, Ay, kata na pagkaon skanding no? hindi may mutabang mga dire. Buo naman kaya. Adolas Carlo to. Tabang ko no. Oh, pare, kuniti rin usa. Luma din. Tangkol toro. Kaya. Grabe oh, komando na, komando. Wando. Agad! Ay! Grabe naman mo do. Paano? Paano na? Pistin. Yaw. Patay ang taa. Dapat pantat. Ay, ano pantat to? Balik ka sa kaligo. It's a prank. Prank. Kay White Temba. Kung sa bligan ako mga amaw. Dua-dua, mga batang may buot. Ako na nilapok. Nilapo, grabe na ng mga tisuyo. Nageng-geng, outfit check! Oh mga toy, dala mong gua! Grabe ah. Nakaumudo-umod, di ko ano yun, nakalapok. Analigo ko. Kana mga toy, muna yung mong gamiton. Ang giningi sa palanggana, kay hadlok ka muna, labay. Ana na ka sayo no, o gana na ka simple. O mga toy, di asa dahil mo kay maglitiwas ako limpyo. O sa pagpaabot ninyo, laban mo. Oh mga choy, gamay lang sa among vitamins ron, kinahutan, wag ikalugsong, daray. Huwag ka na mga toy, mag-cooking sila tatoy na itong mantika. Huwag sila mga toy, ilo na lalabas ang Toro, a.k.a. Carlo G. Ang labas, ilagod! Okay, human, mekos sa nato. Human, tornado. Huwag sila mga toy, malimtan ang tanan, basta atong vitamins D lang, ilo na ng vitamins ang Toro, a.k.a. Carlo G. Yara ang vitamins! Okay, sunod, mekos sa nato. Tara, sige, sunod, mekos sa nato. Wow! Giyat lang gimi sa among amigo o ng vitamins. Ra, si Joel Tangkelyo. Ang mga gwapo. Ha! Grabe! Lamiagi na rin vitamins sa mga choy kay ang panisa kung naon. Atong punan mga choy kay murag kuwang man. Mga Carlo, sakto gina. Ah! Sige, punay ba yun? Ha, sunod mga toy, malimtan na ito sa dinas, di lang. Ha, sunod mga toy, ato na ilo na ito. Tukgay sa tangkong. Tara. Balik ko. Mga toy, nakuangan dahil may sili dahil among kipampusa ang hinog. Oh, pre, tipla pre. Okay. Okay mga toy, ato na tipla ng batis. Wow! Sunog! Badik sarap! Sunog! Oyster sauce!
Sunog! Wala na. Tornado! Sunod mga choy, ato na yung mikos-mikos! Okay pa mamikos-mikos no? Ato na yung tornado! Wow! Huwag ka na mga choy, huwag sabay ato na kayo, nato na yung haunon. Huwag ka na mga choy, ato na yung ibubod. Yes. Oh, mga choy! Eden na! Wow! Grabe. Tingkit din eh. Ano na po niyo? Sabay bisita, aulang. Kakamsili. Ito na. Ano na? Ito ka nagdabasa na. Mga choy! Natukan ka? Oo. Ano yung tubig? Huwag na nakalimtan. Wala na natukan. Pinungita sila sili oh. Lahat pa? Makmak po ko nung. Mga Nabanday. Sugol ka doy! Manay. Oh, ikaw ba? Ay, ikaw balopig ka na. Danlod. Danlod. Tiwason. Nawagtang mo lang ito rin ba? Hindi naman! Sige mo kagkakabigay! kaya ba mo ay marunong magdapugas? Nawagtang lang yung mga bisita. Ano naman mo? Pamalik mo dito mga ano mo dito! Wala na hikman. One ama choy, polvos ba? Oh mga choy! Liga! Wow! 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 Shout out. Yung shout out mi sa mong whitey. Shout out ni Joel Goso. Shout out! Bidimar Channel TV. Shout out. Marvin Tapikan. Shout out. Jinilin Gilig. Shout out. EX 140 TV. Shout out. O GR Puentes. Shout out. Romeo Bakot. Shout out. Airpolo Vlog TV. Shout out! Bisayang Bisdak. Shout out. Roger Juanilo Becura. Shout out. O Jimar Lanto. Shout out. Shout out! Bisayang Canadian. Shout out. Joje Bisnar. Shout out. GR Vlog. Shout out. Shout out! Alox Vlog. Shout out. Deder C. Shout out. Wilfredo Mananawong. Shout out. Wala na. Sa wapa mo shout out! Comment lang mo go to! Wow!